Gaano ka na ba katagal sa inyong lugar? Alam mo ba ang bawat kwentong nakakubli sa bayang inyong sinilangan? Magandang araw mga katapa. Samahan niyo po ako sa isang pagbabalik tanaw, mga bakas ng nakaraan na nilimot na sa paglipas ng panahon. Ako po si Joseph Bantula ng Dagami Leyte at ito ang aking kwento. World War II mga katapa, hindi nyo ba alam na sa gitna ng sagupaan ng mga Amerikano at Hapon, way back 1944, ay itinayo mismo sa lugar na to ang sinasabing tunnel o kampo na ginawang evacuation center ng mga Hapon. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Hiabangan Bayan ng Dagami Leyte at samahan niyo po akong tuklasin at silipin ang sinasabing ginawang tunnel ng mga Hapon noong unang panahon. Nandito po tayo ngayon sa eksaktong lugar kung saan makikita nyo sa likod ko ang mismong entrance ng tunnel na ating papasukin. Tara!
itsurang hugis bilog na may dalawang lagusan. Ganito ko ilalarawan sa inyo ang aking nakita sa loob ng tunnel. Kasyang-kasya kahit 20 katao at mismo sa loob ay may nakita tayong dalawang butas na hugis kwarto. Isang lugar na mag-iiwan sa atin ng palaisipan kung ano nga ba ang mga kaganapan noong unang panahon. Ako po si Joseph Bantula ng Dagami Leyte at ito ang aking kwento.